Inabutan ng news team si Tatay Marcos na nagbibilad ng isang sakong palay na kanyang inani pagkatapos ng nakaraang bagyong Ada. Sinamantala niya ang mainit na panahon para makapagbilad ng palay na ibebenta niya sana, ngunit dahil sa bagsak presyo nito ay wag na lang daw at supply na lang nila ngayong buwan. Pag yung mababa, hindi binibenta, i-stock lang. Kasi mahirap naman magbenta pag hindi talaga kaya ang presyo. Sa ngayon, ganun na lang gagawin namin, ano na lang. Kasi ang mahal ng ng abono, tapos medisina. 'Yun ang hirap sa aming mga maliliit na magsasaka. Isa si Tatay Marcos sa mga umaaray na magsasaka sa presyo ng bilihan ng palay sa merkado. Ayon sa kanya ay mura umano ang bentahan ng palay kaya't hirap na hirap sila ngayong kumita ng pera. Lalo na't lugi na rin umano sila dahil sa hagupit na dulot ng bagyong Ada sa kanilang sakahan. Ayon sa ilang kompradang nakausap namin, gayon din ang National Food Authority, parehong 17 pesos per kilo ang presyo ng wet palay habang 21 pesos per kilo sa dry palay. So ngayon po medyo maluya po ang naglalaog na mapabakal tapos na ang cropping season, tapos mga Mayo naman stock ang dakol na tao na nagpupuon pa lang pagtaranuman ngunyan. So medyo maluya po ngunyan na naglalaog. Dati kasi naka 23 kami, binaba pa sa 21. And then based din naman sa canvas namin, yan din ang buying price ngayon sa labas. So halos pumapantay ang NFA at saka ang traders. Ngunit inaasahan naman ng NFA at ng mga komprada na muli itong tataas sa buwan ng Marso kung saan panahon ng anihan. Bukas naman na tinihikayat ng NFA ang mga magsasaka na ipagbili sa kanila ang mga aning palay. Jem Garcia, CSN.